Ayan po, gagawa po tayo ngayon ng ah, charcoal stove o kalan di uling. Gamit po itong um, refrigerant tank, old refrigerant tank. Okay, gagawin po natin siyang kalan di uling or charcoal stove.
Ayan na po yung ating na-assemble na kalan. Okay, ready na po siya for primer. Okay, primer na natin siya. Ayan po ang ating mga orders. 7 pieces ng kalan na diuling. Okay, primer na po yan sa ilalim. Tapos baliktarin naman natin. Ayan na po yung na-finish na siya ng primer. Okay, upon request, pipinturahan din natin yung order ng purple. Ayan na po yung finished product ng kalan diuling.